ka-kitchen ko. For today, gagawa naman ako ng banana chips. Meron akong kapitbahay na nagbigay sa amin ng isang bulig na saging. At I'm so thankful na may mga ganyang tao. Very kind heart. Sana all, di ba mga kakusina? So, eto, binabalatan ko na siya isa-isa. Medyo mahirap balatan ang hilaw na saging. So, ang ginagawa ko, giniginitan ko yung every sides niya para madali ko siyang tanggalin. Okay, habang nagbabalat tayo, ako pala. I-share ko lang sa inyo guys. Ito palang video ko ng macaroni soup. Nagkaroon ng copyright issue. Actually, hindi ko alam kung paano nangyari. So, iniisip ko baka dun sa... Kasi that time, naka-open yung television namin. Nandun ako sa kantin eh. So, ako lang mag-isa that time. Nalaman ko siya na nagkaroon ng copyright issue dahil nag-check ako ng dashboard ko sa computer. So, it's much better na nag-check din tayo paminsan-minsan sa computer para nalalaman natin yung galaw ng ating mga videos. Like, katulad sa akin, nagkaroon ako ng copyright issues. So, meron namang remedies kung ang copyright issue is yung music track na nag-background during na nag-video. You will know na crispy na yung chips ninyo kasi kapag
hinahalo-halo niyo siya, tumutunog yung inyong kutsara or sandok. Ng aking caramel. So, ida-dump in ko na lang dito yung ginawa kong banana chips kanina. Then, afterwards, gagawin na natin yung second frying. Yun na yung